Hey yo, good day everyone. Skyripper here, man. Cannot ride. Bigyan ko lang kayo ng isang example kung bakit hindi buo yung loob ko na mag-install ng aftermarket exhaust kay Octavia. Ito ang dahilan. Puntahanin tong XSR 900 na to. Yo, okay. Medyo masikip. Okay. So this is an XSR 900 na naka aftermarket full system exhaust. Ayan. Ang kagandahan dito, okay, tingnan natin yung maganda. Ang maganda dito, itong link pipe na to, ayan, yung link pipe na yan na umikot pa, welded siya ng maganda. Maayos yung kanyang pagkaka-welds. Hindi nga lang, ang problema sa mga aftermarket exhaust na ganito, yan. Tingnan nyo na, yan. Tapos ayan. Yan. Okay, eto. Ang problema sa mga aftermarket exhaust is yung kanilang connections ay nakadepende sa mga springs. Okay. Now, as a whole unit, during high RPM, high revving, which is ganun naman talaga ang mga motor, di ba? 9,000, 10,000, 11,000 RPM, 12,000 RPM. Normal yan sa motor. Pero sa ganung kataas na RPM, marami dyan na magva-vibrate. Yan o. Ito pa lang, kinakalog ko pa lang, nagva-vibrate na. Yung vibration na yon during high RPM, it will cause yung either may marinig kayo, mapansin kayo na parang lumalagitik, tumataginting na tunog na hindi nyo magugustuhan siguro. So ito, it's moving. Yan o. Pag kinakalog ko tong SC Project muffler na to, gumagalaw yung kanyang connection. So I can imagine na yung lahat ng connection na yan ay gagalaw yan, magva-vibrate yan during high RPM. Now, yung ingay na maririnig nyo during high RPM, okay, pwede nating i-consider na okay lang yun kasi it gives character to the to the sound. Pero ang isa pang problema ng mga ganyang mga naka-spring connectors lang, mga naka-slip-on lang, ang problema niyan is exhaust leak. During high RPM, masyadong mataas yung exhaust pressure, yung exhaust flow kasi maraming exhaust gases ang lumalabas sa system. So yung pressure build-up niyan malaki. Yung pressure na yon, maghahanap yun ng mga butas. Maliit na butas man yan pero lulusot yun doon. Yung mga ganyan mga connectors na naka-slip-on lang, nakasuksok lang, tas naka-spring lang, maglilik ang mga yan. At yung exhaust leak na yun, pwede yung mag-cause ng mga errors sa AFR or air and fuel ratio. Ito dito, kita nyo naman yung headers niya, maganda, buo, welded, tapos ito yung kanyang oxygen sensor. After the oxygen sensor, yan na yung kanyang connectors. Itong connectors na to, well, sana man lang sa loob niyan merong silicone sealant yan or merong exhaust thermal grease or kung ano mang nilalagay dyan or kung ano mang pwedeng ilagay dyan sa loob niyan para hindi yan mag-leak during high RPM, high flow, high pressure exhaust gases. Kasi yung springs na yan, magva-vibrate yan, magli-leak yan, maglulus yan during high RPM. Siguro during low RPM, mid RPM, walang problema. Walang magiging problema dahil hindi pa ganun kataas yung exhaust pressure, hindi pa ganun kataas o katindi yung exhaust flow, wala sigurong magiging problema. Pero kapag nasa high RPM ka na, nandun na yung excessive vibration, yung excessive noise, tapos yung possible na magkaroon ng leak na maapektuhan ng air-fuel ratio, at pag naapektuhan ng air-fuel ratio, maapektuhan na ang power.
And that's it. That's the problem with exhaust systems, mga aftermarket exhaust systems na naka-slip on lang, nakasuksok lang, mga naka-springs lang. Yun yung dahilan kung bakit hindi ako nag-iisip na magkabit ng mga ganitong exhaust systems sa motor ko. The solution is very simple. Kung magkakabit tayo ng exhaust system sa motor natin, make sure it's fully welded. Walang possible na mag-vibrate during high RPM. Walang possibility na magkaroon ng exhaust leak kasi mula dun sa header flange hanggang pinakadulong tip ng muffler, lahat yan welded design. So ako lang, ito sa akin lang naman to. Let's just say that this is my bike. This is my bike and that is the exhaust system na ipapakabit ko. What I'm gonna do is ipapa-full weld ko na lahat yan. Yan, papa-full weld ko na lahat yan. Wala nang springs, wala nang leak, wala nang kahit ano. Full weld para buong-buo na yung lalabasan na exhaust system. I understand, hindi yan gagawin ng marami kasi ang gusto nila, yung pwede sila magpalit ng muffler anytime na gusto nila. Tanggal lang, saksak ng bago, tanggal saksak, tanggal saksak. Yun yung gusto nila kaya ganyan ang ginagamit ng karamihan. But for me, if it's for performance and if it's for para maging maayos yung air fuel delivery, yung air fuel ratio, yung power delivery, para sa akin the best thing na pwede natin gawin sa mga aftermarket exhaust systems kapag tayo ay nagpalit na exhaust systems, full weld. I know a company na welded yung kanilang mga mufflers. Hindi siya naka-rivets, hindi siya naka-band lang or hindi siya may mga connectors lang. Siya ay naka-full weld yung ginagawa nilang mufflers. Pero wala pa akong nakikita dito sa atin sa Pilipinas. Wala pa akong nakikita na nagkabit ng isang full system exhaust sa kanilang big bikes na full welded hanggang dulo. Yan yung SC project na yan. Yung mga rivets niyan. Ayan. At saka yung nandun sa kabila. Luluwag yan. Luluwag yan during high RPM. May maglilik at may maglilik dyan. Meron at meron dyang sisingaw during high RPM. Lalo na pag yung luma na yung exhaust system. Pero imagine mo kung itong SC project muffler na to. By the way, this one is original. So if this SC project is not riveted, kung ito ay naka full weld lahat yan, that's actually amazing. Yun yung maganda doon. As in naka full weld. I mean, bigyan ko kayo ng example na naka full weld pero hindi sa motor. Wait lang. Ito yung kaya sinasabi ko dati na parang mas gusto ko pa yung ang ilagay ko sa motor ko is muffler ng kotse. So this is Lucy. This is our daily car. This is an HKS muffler. Kita yan? Naka full weld. Kita yan sa loob. Naka full weld. Naka full weld. Wala mga rivets yan. Ibig sabihin yung flow niyan, yung exhaust niyan, walang singaw, walang vibration during high RPM. At naka-weld yan dun sa pipe. So that's it. Okay, I'll see you on the next video.